Eto na, ang kwento mula sa ating Mahiwagang Burnay! Isang linggo nang umuulan, na tila sumasabay sa aking kalungkutan. Tumawag siya sa akin at gusto daw niyang makipagkita. Labag man sa kalooban ko ay pumayag na rin ako dahil malayo pa ang kanyang panggagalingan. Sinundo ko siya sa may kanto na basang-basa sa ulan. Hindi ka na dapat nagpunta dito, sabi ko kay Susan. Pero miss na kita. Gusto lang talaga kitang makita. Sagot niya sa akin. Pilit kong iniiwasan na magtagpo ang aming mga mata. Lumalakas na ang ulan. Kailangan mo nang umuwi. Ihahatid na kita sa sakayan. Paliwanag ko kay Susan. Bagamat may dalang payong si Susan ay hindi niya ito ginamit. Siyempre, dagdag drama, kailangan mabasa. Kailangan nagpapaawa, correct! ganon. Inaantay niya na buksan ko ang malaking payong na dala-dala ko. Wala akong nagawa kundi ang pasukubin siya sa payong ko. Hindi pa ako kumakain. Pwede ba na maghanap tayo ng makakainan? Sabi ni Susan. Nang maramdaman ko na pinapahaba niya lang ang oras para makasama ako, ay agad akong sumagot sa kanya. Hindi, kailangan mo nang umuwi. Nagpatuloy kami sa paglalakad hanggang marating ang estasyon ng tren. Subalit dahil sa masungit na panahon, ay napakaraming tao ang nag-aabang na makasakay. Mahirapan ka makasakay dito, gagabihin ka. Ikukuha na lang kita ng taxi, sabi ko sa kanya. Muli kaming naglakad patungo sa taxi terminal hanggang sa madaanan namin ng park na dati naming pinupuntahan. Chris, pwede ba tayong magpahinga sandali sa park, please? Pakiusap ni Susan. Nang makita ko ang pagod sa mga mata niya, ay pumayag na ako sa gusto niya. Pagpasok namin sa park, ay agad akong sumilong at naupo malayo kay Susan. Si Susan ay nanatiling nakatayo na tila may hinahanap. Chris, wala na. Hindi ko na siya makita, sabi ni Susan. Ang tinutukoy niya ay ang puno na noon ay inukita namin ang aming mga pangalan. Noon na ipinangako namin sa isa't isa na hindi kami maghihiwalay. Noon na nalulunod pa kami sa pagmamahal para sa isa't isa. Maya-maya pa ay nagsimula ng lumuha si Susan. Oh. Chris, sabihin mo naman sa akin ang totoo. Yung tungkol sa babae mo, gawa-gawa mo lang ito, tama ba? Hindi ko sinagot ang tanong ni Susan. Chris, tingnan mo ako sa mga mata ko at sabihin mo sa akin na hindi mo na ako mahal. Hindi ko ginawa ang sinabi niya. Pilit kong pinigil ang aking emosyon. Kailangan mo na talagang umuwi, alika na, sabi ko sa kanya. Ramdam ko ang sakit na nararamdaman ni Susan. Hindi basta-bastang maibabasura ang 3 taon na aming pinagsamahan. Gusto ko nakalimutan na niya ako. Gusto ko na magalit siya. Dahil sa tingin ko ay mas mainam na masaktan siya sa ganitong paraan kesa malaman niya ang tinatago kong lihim sa kanya. 4 na taon na ang nakakaraan nang malaman ko sa mga doktor na may maselan akong karamdaman. Naalarma ako pero sinabi nila na madadaan pa naman daw ito sa gamutan. Inihinto ko ang pagpapatingin sa doktor. Namuhay na parang walang sakit. Hanggang sa nitong nakaraang buwan, hanggang sa nitong nakaraang buwan, ay bigla na lamang akong nakaramdam ng matinding sakit sa tiyan. At nangyari na nga ang aking kinatatakutan.
Nang muli ako magpatingin sa mga doktor ay malubha na ang cancer sa aking katawan. Dahil dito, ay gumawa ako ng isang napakalaking kasinungalingan. Sinabi ko kay Susan na may iba na ako mahal. Gusto ko na itakwil niya ako pero sadyang matindi ang kapit ng kanyang pagmamahal. Patuloy ang pagluha ni Susan hanggang sa marating namin ang taxi terminal. Gusto ko siyang yakapin pero hindi ko magawa. Gusto kong ipakita na wala akong pakialam at gusto kong hayaan na maging matatag siya. Binuksan ko ang pintuan sa taxi na sasakyan niya at sinabi, "Mag-ingat ka, Susan. Ingatan mo ang sarili mo. Paalam." Oh. Tapos yung partner, yung radyo sa taxi, malamang nananadya eh. Sabay ipi-play ni Papa Jack, "Paalam na." Alam mo yun? Minsan yung radyo, mga patama yung mga hits eh. Yung kaya mo pang pigilin yung luha mo dahil nakikinig ka ng radyo. Tama. Tapos nag-e-emote yung music. Tama, di ba? Iiyak ka na lang. Sa pagsakay ng taxi, ay naaninag ko pa rin ang namumugtong mga mata ni Susan. At nang papalayo na ang sasakyan, ay doon ako natauhan. Naramdaman ko na ang matinding pangangailangan na sabihin sa kanya ang totoo, na mahal ko siya at takot akong mawala siya. Sinubukan kong habulin ang taxi. Subalit huli na ang lahat. Malayo na ito at malayo na rin ang taong pinakamamahal ko. Matapos ang gabing yon ay wala na akong narinig mula kay Susan. Marahil ay nagtagumpay ako na itago sa kanya ang lahat. Pero hindi ko kayang dayain ang aking puso. Ang huli kong pagluha ay hindi na niya nasilayan dahil inagos na ito kasabay ng matinding pagbuhos ng ulan. Oh. Grabe, ramdam ko si Chris. Yun ang huling linya na isinulat ni Chris sa kanyang diary. Ang diary na ito ay napasa kamay at nabasa ni Susan 1 taon matapos tuluyang mamaalam si Chris dahil sa sakit na cancer. Magkagayunman ay nanatili sa puso ni Susan ang pagmamahal niya para kay Chris. Tila matatagalan pa bago tuluyang mawala ang sakit ng pagkawala ni Chris. Subalit darating din ang panahon na mapapawi ang mga luha ni Susan kasabay ng pagtila ng ulan. Ay. Ay, ang daming umiyak. Sakit naman nun. Nagpipigil. Nasa FX kasi. Alam mo kung masakit ang naramdaman ni Susan dito, Lalo na si Chris. mas masakit ang naramdaman ni Chris. Yun na talaga eh. Siya Oh. Wish I could be the one. Sabay kumanta. Nakakairita. Ay. Ang hirap, no? I hate goodbyes. Oo naman. Yan talagang true love. Yes. Kasi yung pagsasakripisyo, talagang gagawin mo para sa taong mahal mo. Correct Kaya lang, Pero on the other hand, di ba, parang dineprive mo si Susan ng pagkakataon na alagaan ka. Kahit sa huli man lang taon, o huli man Tama. lang buwan, or last few 7 days. correct. Di ba? Pero wala eh. Tayo ba si Chris? Oo Hindi nga. naman. Ba't ba tayo nangingilam? Choice na diba? yun. Kung ako yung magiging utak ni Chris, sasabihin ko yung totoo. At hindi ko, kasi ayaw kong maghiwalay kami na meron siyang galit sa akin. Correct. Diba? Although yun nga love is sacrifice. Yun yung bagay, yun yung paraan mo para isakripisyo yung pagmamahal mo sa kanya. Na, Ayaw mo siyang masaktan. ayaw mo siyang ayaw mo siyang ayaw mo siyang Ayaw mo siyang ano? ayaw mo, Ayaw mo yung Chris? 2 words? English, Tagalog. Sounds like? Naging charades. O diba? Hindi sa akin, dapat sinabi mo na lang yung totoo. Oo nga. Kaya lang partner, wala tayong magagawa. Patay na si Chris. Hindi, pero Sabay kanya-kanya kasi tayo ng paraan. Kanya-kanya tayo ng diskarte. At yun yung diskarte niya. Kasi parang, siguro para kay Chris,
mas masakit para sa kanya na nararamdaman pa nila yung pagmamahal sa isa't isa, tapos alam niyang aalis din siya eventually at mamamatay. 'Di ba? Pero I'm sure para kay Susan, sana inalagaan na lang kita. Tama. 'Di ba? Konting panahon na lang pala eh. Correct. Yung hinihintay, sana inalagaan na lang kita. Diba until your last breath at sana, di ba, Correct. nabantayan kita, naiparamdam ko sa iyo kung gaano talaga kita kamahal. Tulad Jen, makakahanap tayo ng mga sponsor para makapunta tayo sa ibang bansa kasi pag mamamatay na, madaming sponsor yan. Hindi mo. Maraming pwedeng magpakabait sa'yo at magpakita ng Hindi pwedeng di ba? hindi pagbigyan eh. Pag sinabing boyfriend Ng mo kanilang mamamatay generosity. na, kung mamamatay na at gusto niyang, ang huli niyang wish is to see the Eiffel Tower. Malay mo, Di di ba? ba? Dalhin ka doon, may Oh, mag-sponsor sa'yo correct. bigla. Oh, di ba? Ito si Chris, mali diskarte. De, pero we're just making the story light. Pero Masakit. ang sakit talaga, sobra. Oo Talagang naman. tagos, nakakadurog. Yung eksena ng taxi, lumalayo. Yung eksena ng ulan. Yung eksena ng goodbye. Lahat. Ang sakit. Ang goodbye talaga, kabisyo. Talagang ang sakit. Oo naman. Parang literal na yung puso mo, parang literal na pinipiga na parang tuwalya. Di ba? Parang ganon. Yung tuwalya, yung lengua. Inalalagay sa papaitan. Yan. Minsan sa kare-kare. Minsan goto rin. Oo, minsan talaga. Di ba para siyang yung literal na tuwalyang tinutuyo, Oo, partner. di ba? Tapos Pinipigat. Ganun katindi yung luha na pumapatak. At saka ganun katindi yung sakit. Pero para kay, di ba, para kay Susan, sige, tatanggapin ko kung ano magiging decision mo. Correct. Hindi, tsaka, Masakit sa akin, pero para sa'yo, you're still my man. di ba? Yes. May second lang, DJ. On the day that you left me, you said you had no regrets. 80s DJ, ganon. Oh, ito na yung request mo, ha? We'll never Para lumatay man si Chris, para kay Susan, you're still my man. Sabay play. Lakasan mo. Yan. O, yan. Tapos yung caller nag-emote na. Kasi feel na dedicated Correct. sa kanya. Very old school, ah. 80s DJ nga. Old school DJ. Hey, nako. Pinagagaan lang namin kasi alam namin masakit yung storya. Ang mga kwento po na Mahiwagang Burnay, mababasa niyo po sa aming Facebook fan page. I-search nyo lang po, Tambalan! Like na like at share na share mga kabisyo para marami rin na ma-inspire sa kwento ni Mahiwagang Burnay. Pasensya na po sa overtime, masaya naman eh. Ay, naku, nakakalerte. Oh, i-text nyo yung mga kaibigan nyo at ikalat ang balita. Di ba? Na maganda yung kwento ng Mahiwagang Burnay at pwede nyo po siyang mabasa sa Facebook fanpage ng Tambalan. I-search nyo lang po sa Facebook, Tambalan. Yun. Maraming salamat mga kabisyo for making Love Radio always Your number one FM radio station. At habang nariyan kayo mga kabisyo, ang Tambalan, walang kalaban, number one pa more. Ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Yun! Yun!